niya'y matapat, mabuting halimbawa sa lahat. Huwag nating lilimutin, tayo'y ilaw ng mundo. Pag-ibig na tinataglay kay Jesucristo, sana ay manatili walang kapintasan. Gintong sa ngalan niya'y kumikinang, sa pagmamahal sa ating Diyos tayo'y maglingkod. Yan ang buot sa ating pagsunod. Kaligtasan nating nakamtan ay pahayag sa mga hadlang, maging matatag hanggang sa pagsasama